Hello, Besh! Kamusta na? Palay ni Iri. No, kamusta nga daw mangyani? Kami ini. Pagdesisyonan ming lumuwal ngayon Aldo. Puntalan mi at bisitahan ni Father kat ang kayang bali. Katindi naslag ni Aldo na, Besh. Kawang maglakad kami, pansin niya naman as nang karinas Kenny. Tutulang maning apat masipag deg magbantay Kenny. Kaya kami, kampante kami, kening bayo ng baryang Father. Kabong sisingjan may kantina. Uy ni, apansin niya naman na ingal dotik ta kaya tatire kingaslag na. Nyama kanya ko na yung bilidyo yung parikit. Pwede ko mo apafil kaya kayo nung makanano pa presko. Diyan, sinindi mo na yung kandila kaya ang Father. Kaya na kami rin masyadong miklambot puring mapari, mabibila dyan mother. Yapsing katiri kaya haring araw Magdesisyon na kaya pang makulong at maglawe nung nawaring kaya pa pwedeng munto habang mapali. Muna yung besh, apansin ko habang magbiyahe kami. Hingaldo, asne, pong katirik. Kasi luto mo pa mo, kaya ang masanti ngayon sa landlim kung manong yata mga pasingkit kapag yan rin kaharap mo. Diyos po, anong haki-ikay mo mata, magmalagong mata kami nga. Apay ni, miras na kayo pingkening daw, dapat desisyonan ming muntakening shopwise. Maglawi kami sana ng Jurabox, besh. Feeling ko kasi kailangan kaming patiba yung Jurabox, wala yung malang na may kasyo. Kalumi pingkening tindahan, o ining binong at kaya kami, Jurabox naman pinagandang bubungan. Apay ni, maglawi-lawi, kaya maglawi kaming design at may napapunta ka pikarening bed frame. Masanting naman. Pero next time nalare na to hindi may kasali na kami pero take note Jurabox nga salimi. Puro basohan. Himalaya ang basuran da nga salimias no kasing kamura pasensya na tiyak ko napakit kaya kayo tabi Joe Nebes. Pansin nyo naman pepengi na kaya sari na kami pangulam kining millets barbecue. Kini kasi manyaman na rin barbecue naman kisasabi ako manyaman din nariwa pero one of the best sana pin. Kini kami sinalisang billets. Kabang naman nanang doon kaya kami in order. Are nga nakiiubusok na naman. Besh mo, diba? Kabang naluto doon kaya katamo na mo may lakad-lakad kami. Pupunta kaya house land, kaya kilog, kini subdivision. Maglawi ang kaming bali. Maglawi ang kaming mo, besh, kasi ikit milas nung kasanting para talagang kumbaga sightseeing ba? At ito niya magpabalik na kami. Sinong po na naman yung pangayan ako. May na ako kasi kaya ito plano kasusula po na pa siguro niyan may nabaking Clark. At ito kabalik kami. May luto din kaya kaming order. Nga may desisyon na kami. May purely ni joking dalan besh kasi len mo rin sulukit ng tanaman nas nung kasenting. Ginray nakapagambyo best Kas mingin bale, miyangan na kami rin at tuwining kaya kaming order at ulam yan ng baking. Mga na kami pa, besh. Thank you. Bye-bye.